chicken salpikaw. Ano sa'yo, Ken? Ano daw sa'yo? Ken, ako na nga ako nag-lista. Ano ba sa dito ba? Chicken salpikaw. Dito kami kakain ngayon sa City Chicken Channel. Ha? So, dito tayo rin. Si Kate, kunin mo si Kate man. Marami pong nakain dito sa Sisling baboy. Sisling baboy. So marami nakain. Ha? Ay, parang Sikip. Yan mo. I-post mo ito. So, yan. Chicken salpikaw? Meron mo yun? available ang chicken, sir. Okay, beef. Tatlong beef. Hindi, sa kanila, ano, part lang po, saka beef, salpikaw, at saka po hanggang. Ilang beef? Over 11. So ayan ang kainan dito ngayon, kakain kami. So napakaganda ng kainan dito ngayon. Kaya kumain kami. Oh, Rain oh. Dito lang yan sa CA. So ayan, sisling baboy. Maraming kumakain. So ayan yung mga kinakain dito. Pinipicturean pa. Kaya na ito. Ayoko. Sabaw to. Gusto niya sabaw? Sabaw pa? Dito ka rin. Ito na sa'yo. Dito ka. Oh, init. So, kumakain na kami mga kalod. Mainit, mainit. Yun nga. Kaya doon ka. Ayan po yung kinain namin ngayon, mga kalod, dito sa sisling baboy na bagong kainan. Dito ka nga, dito ka. Dito ka.
nila, chicken. Ano sinasabi mo na ano na ice tea? Milk tea? Ice steak. Sarado na. Sarado na eh. Sarado na. Kain po tayo mga kalods. Laka naman ito. Together, Like hot. Tingnan rin ako, no? Ayun ako yun. Sarap sa road. Pinig lang. That's why dito. Kain ka rin. Parang ano ka, mabilakan. Parang ano ko? Sa mga ganyan siya. Dito po kami ngayon sa ano. Sabay tayo dito. Sarado na eh. Ayan lang mo malapit. Sarado na. Ang dami mong gastos. Aba naman yung royal. So mga kalods, nandito lang yan sa CA. Malapit lang yan pero napakasarap. Ayan. Murang-mura, 99 lang yan. Only rice. Niyaya ko lang sila kasi nag-trip lang ako kumain. Pero hindi na nagawa kakain. Masarap yung sabaw. Asan tao sa asan siya? Rain, kumain na kumain. Mainit pa rin yung chicken. Pero napakarami kumakain eh. Nakita nyo mga kalods. Yan mga kalods. Bago yan dito. So thank you very much sa inyong lahat. So mabuhay kayo.